2 years and a half po. O, 2 years and a half po. Paano ka maglakad kanina? Alam mo paano ka maglakad kanina? O sige, lakad mo. Paano ka maglakad kanina? O, ganyan. O, ngayon maglakad ka na, hindi na ganyan kasi nakakalakad ka na. Sige, sama mo yung walker. Hindi, sama mo yan. Okay, ito mo binubuhat na. Okay. Okay. O, paano ka naman ngayon maglakad? Ganda na. Hindi niya na kaya. Kasi tumayo na yung poste. Mga anak, di nyo papalakpakan yung nanay nyo? Palakpakan yung nanay nyo. Bumilis na siya. Laki ng pinagbago, no? Naintindihan mo na. Kahit alisin na po yung ulo niya. Paano tatayo yung poste kung nakatagiligid? Paano makakalit? Nay, ano pinagbago? Hindi na siya nag-walker. Ayaw niya na yata ng walker. Pero kailangan mo rin ng tungkod. Di siya pwedeng tanggalan ng tungkod. Hanggang hindi pa tapos. Kapapasok lang yan, Nay. Huwag mong bibiglayin yan, Nay. Kapapasok lang yan, Nay. Okay, pahinga ka na dyan, Nay. Huwag mo na kami pakita ng gilas. Dito, labanos. Dito, patatas. Pagdating dito, kamatis. Mahirap po nga, hindi na magtratrabaho. Magpaparites na lang niya. Okay lang yun, basta At least malakas na siya. Dito, at least maganda na yung lakad niya. Baka wala yung pagkain, nagmamarites na lang siya. Nay, ilang taon po kayong stroke, Nay? Ilang taon po kayong stroke? 2 years. Sinabi na ng 2 years? Ready na, Nay, ha? Nay, bye-bye. Maganda lakad mo, Nanay. Thank you po, Nanay. Salamat, Nanay. Bye-bye. Thank you po, Lord.